May gagawin tayo ngayon mga boss. Itong PVC natin. Itong abang natin na electrical. Hindi tumama yung abang. Putulin natin ito mga boss. Para hilain natin, para malagay natin sa tama. Kasi lagyan na ito ng tiles mga boss. Putulin natin si mga boss. Para atin na lang lagyan ng mikatsup. Para hindi siya lumalabas. Ang gagawin natin mga boss, ano lang natin siya, hilain lang natin siya mga boss, at saka natin siya putulin. Lagyan natin siya ng tie wire para hindi tayo mahirapan sa pagbalik. Pagbunot mamaya may mahawakan tayo. Ayusin na natin siya sa lagay mga boss. Itip natin para dumudulas yung yung paghila natin, maano na siya, hindi tayo mahirapan sa paghila. Ang gagawin natin dito mga boss, bunutin natin ito para maputol natin yung PVC. At ito mga boss, i-fast forward din na natin mga boss para madali tayong matapos. Yun na siya mga boss, natapos na natin at nailagay na natin siya sa tama mga boss. Hindi na siya sigabal sa pag tiles mga boss. At ito lang mga boss, salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sunod mga boss sa video natin mga boss. Thank you.